Good morning, Saturday here in Canada. Welcome back to my channel. Wala akong pasok ngayon guys. Dito mag-vlog tayo ngayon pang attendance kay Lolo. Ako driving muna guys. Ayan. Puminto ako dito sa may parking para inuman itong aking kape. Dahil na bumili ko ng kape dito sa Tim Hortons. So ito, live muna tayo ngayon. And check natin yung yung presyo ngayon ng gasolina dito sa amin dito sa Canada. Dahil ng mga nakaraang linggo medyo tumaas yung presyo. At siguro naman hindi lang gasolina yung tumataas ang presyo ngayon. Halos lahat ata ng bilihin. And buong bansa apektado ng pagtaas ng mga bilihin, lalo na sa gasolina. Ngayon meron akong madadaanan guys na unang gasolinahan dito sa bandang lilikuan ko ng kanan. Titingnan natin kung magkano na ang presyo ng gasolina. Yan. Bali ito ang una kong titingnan guys. So ito yun. Mag-turning left ako. Inabutan ako ng red light. Yan. Akala ko aabot ako. Medyo makulimlim ang panahon ngayon dito, tanghali ng Sabado. Ayan, 12 PM. Ayan, medyo ayan, turning left tayo, green turning left. So tulad ng sabi ko, ito yung unang gasolina ng titingnan natin. So ito yung unang gasolina. Mobile gas station. So yan yung yan yung diesel 185.9 and 165.9. So kung i-convert natin sa peso, let's say ang palitan ngayon ng 1 Canadian dollar is 39 peso or 40. So ayun, yun ang so bali yung $1 is let's say 40 peso plus yung 65.9 cents kung sa peso. So yan yung kung pwede natin i-convert yun, makuha kung magkano yung comparison between dito sa amin Canada and Philippines. So grabe, ganun pa rin. Buti nga hanggang doon na lang yung pagtaas ng gas. Kasi kasalukuyan ang mga unang bungad ng mga ilang linggo nakaraan, talagang continue yung pagtaas ng gasolina. Alright. So yun guys, napuntahan natin yung unang gasolina na sinasabi ko. At pupunta naman tayo dito sa pangalawa, dito sa Co-op gasoline station, dito sa tapat ng Walmart. At titingnan natin kung ano yung difference, kung magkaiba sila ng presyo ng gasolina. Nandito lang to ngayon sa bandang kaliwa ko. So let's go guys, puntahan natin. Yan, puntahan natin yung Co-op gasoline station. Checking tayo ng presyo ng gasolina. Minsan dito ako na tatap up ng aking fuel ng gas. Depende kung saan nanggagaling, matay na medyo low na yung aking fuel. Ito yung Co-op gasoline station.
Hindi ko nakita kung magkano. Ayan. Pang nasa kabila siya sa side nila. So since di natin makita, pwede kong iikot, lalabas tayo dun sa balik ako kung saan ako nang galing. Ayan, dito tayo. Yan yung Walmart. Meron silang ano dito, touchless car wash. So ayan, so nasa kaliwa ako ito. Ayan, iikot ako para makita natin yung pwede dito. Pwede rin ako lumabas dito apat. Kumari ikot tayo para makita. Detour lang, baka nagdi-detour lang tayo. Ihaharap ko yung aking camera. So yun guys, go off. Parehas nung unang pinuntahan kong gasoline station, 165.9 siya. Regular yan guys. Yan. Regular. Yan. At nakita na natin. Malapitan natin. So yun guys, $1.65.9 cents. So halos tulad ng sabi ko, halos kung ano yung nandun sa kabila, same lang sila. Yan, pagka parehas. So ito na muna guys. At ako'y driving, focus muna ako sa aking pagdadrive. May pupuntahan tayo na pangatlong gasoline station. Tingnan natin kung may pinagkaiba. So yan, antayin natin yung pangatlong gasoline station na pupunta ko mamaya. Bye muna guys. Alright, puntahan naman natin yung yung sinasabi ko, yung pangatlong gasolinahan dito sa Myshell guys. Tingnan natin kung magkakapareha sila ng presyo sa dalawang una kong pinuntahan. So ito, sige, puntahan ko muna guys. So ito na siya, yung Shell. So medyo mura dito, $1.63.9. So siya, $1.64. So minsan dito ako nag-fuel dahil meron akong air miles. Pag gusto kong makaipon ng air miles, ayan, para makakuha tayo ng points dito sa air miles. So dito ako nag-fuel. Ito guys yung Shell. Pero dadaan lang tayo guys. Hindi ako magpo-fuel kasi meron pa naman ako. Meron pa namang fuel tong aking car. So ito lang. So yan. Siya, $1.63.9. So round off natin, $1.64 per litro ng fuel dito sa Shell. Ayan, maganda dito. Ayan, may car wash din dyan sa mga gustong magpa-car wash dyan. Maganda rin magpa-car wash dyan. So dito na tayo. Ayan, at titingnan na natin yung pang-apat na aking pupuntahan sa naman yung sa Husky. Dito lang yan sa kanto, pagka akyat dito sa may corner ng 4th Street dito sa amin. So yung yung dalawang una kong pinuntahan guys, parehas lang sila, tag $1.65.9. So kung natin, $1.66 per litro ng regular na gasolina. So tulad ng sabi ko, mas mura doon sa Shell. So ito, malapit na tayo sa Husky. Check natin ulit, Husky ito, gasoline station. Pwede naman tayong lumiko dito para
makita lang natin yung sign nila kung magkano. So ayan o, yung kanto nandyan, $1.65 cents point 9, so $1.66. Ayan, $1.66. So nag-check lang tayo. Yan, meron pa tayong pang-5 pupuntahan dito naman sa Pasgas. Kung saan dito ako karamihang nagtatap up ng aking fuel. So ito guys, so hindi na ako liliko, hindi na ako magkakanan. Ayan, kitang kita naman sa malayo pa. $1.65 point 9, same lang siya ng una kong pinuntahan at pangalawa at pang-apat na pinuntahan ko. So ang naiba lang, ito pang-5 tong pinuntahan ko, ang naiba lang guys, ano yung pangatlong pinuntahan ko, ano yun, $1.63.9. So titingnan natin dito, pagkatawid ko dito, bandang unahan doon sa kanto na naman, meron na namang isang gasolinahan. Ito naman yung yung Petro Canada gas. At dito natin makikita kung may pinagkaiba ng presyo ng gas dito sa amin. Yan, sakto green light na. Maganda ang panahon, plus 16 ang temperatura dito ngayon sa amin, plus 16 na yan. Dito lang sa may DQ, Derek Wen or $3. Ito yung Petro Canada. So malayo pa lang, ganun din, kitang kita ko na $1.65.9 din. So ito, kitang kita, ayan, nasa side, regular yan. Ayan, so babalik na tayo. Ayan, okay na, nakita naman na natin. So yun guys, kung maggagas ako, mas maganda kung pupunta ako sa Shell. Mas mura sa Shell. So bali pa 6 yung napuntahan ko, mas maganda sa Shell, yung pang-atlong pinuntahan ko. So yun lang muna guys, salamat, cut off muna tayo. Hope you like my video na ito, sa nag-check tayo ng gas kung magkano ang presyo ngayon. Sana magustuhan nyo yung aking video. See you again sa upcoming video ko. Walang magawa, kaya ito, nag-ikot ako.